Yan, nagpapausok mga kabayan si Manoy Bob. Yan, bago kami umuwi, magpapalipad muna ako ng drone para makita nyo yung view sa taas. Yan, ito na mga kabayan yung mga natatapos ko dito sa bahay ng nanay ko. Yan, di ba? Ito yung ginawa ko. Simula pag uwi ko dito, ito yung mga nagawa ko. Binuhusan namin to, yung isang step. Pero yung railing nito, sa sunod ko na lang gagawin pag sunod naman na uwi. Yan, ang design ng railing nito, katulad lang ditong sa harap. Ito. Yan, magkalibi lang yan, papunta doon. Yan, tapos yung pinto, yan. Tapos itong lower block sa palitada kabilaan. Di bali ngayon pupunta muna kami sa aming nyugan. Yan, kasi kukuha kami ng buko. Saka yung lukadon mga kabayan, yung hindi naman siya buko, hindi naman siya yung panggata na, yung katamtaman lang. Yan, gagawin namin bukayo. Yan, di bali magsasakyan kami. Pero sa gilid lang siya ng kalsada, hindi siya makakapasok sa nyugan. Yan, di bali kasama ko si Oreo. Oreo! Ito na mga kabayan si Oreo, ang laki na. Tinali ko kasi gala ng gala. Yan, papaliguan ko doon kasi bukas ng umaga mga kabayan, babiyahe na kami papuntang Naga City. Yan, tapos sunod na araw, biyahe na kami ng Tarlac. Yan, paalis na kami mga kabayan. Si Manoy Bob may sariling service. So mga kabayan, yung dating inasimbol namin para kwan lang, para di kamay lang. Yan, makikita nyo mga kabayan, no, yung cambio niya, winildingan. Ako nag-building nito para kakambyuhin niya lang ng kamay. Yan. Tapos yung preno naman, ganoon din. Yan, may naka-welding din yun para pag preno siyang ganoon. Yan, ito, clutch. Kaya pag nagpipreno siya, yung isang kamay nandun. Kailangan kontrolado. Yan, pag nandun naman yung isang kamay niya, magkakambyo naman dito. Ay, paano yun man, pagka-clutch mo? Ay, dito pala yung kamay sa clutch, tapos sabay kambyo ng isa na. Ayan, ganun mga kabayan. Ayan mga kabayan na. Yan si Manoy Bob kasi mga kabayan, na polio siya. Yung dalawang paa niya lumiit na. Kaya kamay lang talaga yung nagagalaw niya, yung paawala na. Kasama ko rin mga kabayan si Mama saka si Papa. Selos ka doon, selos sakay si Mama lang. Yan, huling punta ko sa Bayang siguro 13 years na ma. Isang taon pa lang yung panganay ko mga kabayan nung huling punta ko dyan sa nyuga namin. Ngayon na naman, pakalipas ng 13 years. Iba si Luming. Kasama si Luming. Ito rin si Oreo sa likod, oh. Si Coco, wala, pupunta pa lang. Diyan si Kuya Evin masakay. Yan mga kabayan, may dala-dala pa kaming kawit. Kawit ang tawag nito dito. Yung pagdudugtong-dugtungin ito tapos gaganunin yung nyog, susungkitin. So parang pangsungkit ng nyog. Yan, sa dulo niyan may talim yan. Yan. Kakawitin nito yung bunga ng nyog. Yan, mahaba yan mga kabayan. Kahit ganito kataas, nakita nyo yung nyog niyan. Abot yan. Kasi pinagdudugtong-dugtong yan. Yan, ang tawag ng dugtong dito, suklot. Yan, oh. Ito yung lock niya. Pag dinugtong yan, parehas may butas, so sisiksikan ng kwadradong kahoy dyan. Ano, ready na? Oreo, ready ka na Oreo? Pasok na doon. Pasok na doon. Ayun mga kabayan, si Idmar, taga rito si Idmar. Ano Mar, sasama ka Mar? Dahil na kumay ba? Mangko kitang luka doon. Gina.
Yan yung Bayang mga kabayan. Yung lugar doon sa pupuntahan namin, kung nasaan yung nyugan namin, ang tawag, ang lugar Bayang. Barangay Bayang, ano yan pa? Barangay Bayang. Kuan yun, 3 to 4 kilometer yung layo. Ay, si Edmar. Akala ko hindi sumama si Edmar mga kabayan, sumakay pala sa likod. Di ko napansin. Edmar. Yan, ito mga kabayan, yung daanan daw to dati ng train. Noong mga unang panahon, yung pinagsasakyan ng mga truso. Yan, makikita nyo mga kabayan, kuwan to. Hinukay yung gitna, yan o, kabilaan siya, kuwan. Kabilaan siya lupa o. Ito mga kabayan yung papasok sa aming nyugan o. Kuwan lang talaga yung makakadaan dito. Yung karita, yung may dalawang gulong na hatak-hatak ng kalabaw. Yan, kahit nga yung tricycle ni Manay Babo, kumakayas, yung umiikot yung gulong na hindi kumakapit. Sakop na ito ng nyugan natin, Manay Bab. Ha? Sakop na ito ng nyugan natin. Hindi na lang, sumama lang. Diyan na lang, sakay na lang si Mama. Igilid ko na lang yung pick up, ano. Sakitan ni dyan o. Iya, sakitan. Hindi kaya. Ilaglag ko na lang siguro dito yung kalahati, ano. Baka may dumaan truck. Yan, ito mga kabayan, inumin namin. Pinagtulungan namin ng asawa ko, yan. Binalagwit namin, tawag dito. Ang dami namin dala, hindi makapasok yung sasakyan. Yung tricycle, punong-puno na rin. Umulan kasi. Oreo! Malambutan mo pa. Pero kung hindi daw umulan, pasok ang pick up dito kasi yung pick up ng kapatid ko ni Manny Alan pumapasok dito. Ay, hindi talaga makakapasok mga kabayan, no? Pahinga muna tayo. Ayun mga kabayan, no? Ang lapit kasi sa akin ng container. Kaya sa akin yung bigat. Malayo ba? Malayo pa. Ha, sakit sa balikat. Dito mga kabayan, linuluto yung mga bunga ng nyog. Yan, kuprahan ang tawag sa amin dito, kuprasan. Tapos sa baba may ilog para kung sakaling makatulog yung bantay, masunog, may pagkukuhanan ng tubig. Tapos ito naman yung tulugan ng magbabantay. Ito yung mga pinagtanggalan ng kuwan, ng kupra. Yung laman ng nyog, bao. Yun o. Ito mga kabayan yung poste doon sa giniba namin bahay sa amin. Gagawin ko sanang lamisa, ikinabit na dito. Ito, ipil-ipil ito pa. Pag giba na ito, di. Pero matagal siguro itong masira. Yan, ito mga kabayan, ang magandang gawing lamisa. May design na yung kahoy. Yan, maghahanda na kami mga kabayan ng aming tanghalian. Yan si Oreo nakabilo. Hingal na hingal oh. Yan, ito yung pa namin dito sa Ingan. Ano ma, dito na ako titira ma? Hindi na ako babalik ng Manila. Yan, itong mga baong ito ginagatungan to dito sa hukay para maging uling. Yan, magandang kwan yan, magandang pang-ihaw, matagal maubos. Yan yung anak ko naman dito mga kabayan, nakakabit agad ng duyan oh. Gom, itulak mo si Oreo para paliguan dito. Tanggalan ng damit. Mamaya na. Wait, nasa na? Mamaya na, Klin, lalamigin yan, matagal pa tayo dito. Mga kabayan, ang sweet ni Mama sa ni Papa oh. Ilang taon ka mo pa nagkaasawa ni Mama? 20. Si Mama 17. Si 19 si Mama. 18 years old. Yan ngayon si Mama. Ilang taon ka na ngayon, Ma? 75. 75, di ilang taon na 'yon. Ang tagal na. Tapos sweet pa rin hanggang ngayon, no? Si Loming takot bumaba, oh. Loming, takot ka bumaba, Loming, dito? Hindi mo kilala yung lugar, Loming?
Oh, hindi umaalis mga kabayan si Roming, oh. Si Oreo dito daw kasi pasilan to si Oreo. Ay, si Coco. Nakakulong lang mga kabayan si Coco kasi masilan to si Coco. Baka magkasakit na naman. Baka magkaparbo daw, sabi ng anak ko. Ayaw niyang pababain. Ayun mga kabayan, oh, nagsusungkit na ng buko si Idmar, oh. Ano, Mar? Buko yan, Mar? Ubusan na yan. Ayun mga kabayan, makita niyo yung panungkit namin, oh. Tapos ang daming bunga ng nyog, punong-puno. Matigasin na ito. Puting nga, Mar, katuking ko nga. Buko yan. Saktong-sakto yan. Sige, Mar, sampulan mo nga. Yan, pero yung unang kinuha ni Idmar yan, saktong-sakto mga kabayan, ah. Bigyan mo sila si Oreo, Sel. Okay na niya. Bigyan mo na sa kanya. Amyo. Yan, saktong-sakto yan, Mar. Matamis ang sabaw niyan. Sige, ubusin mo na. Ilan ba yung magkakasama? 6. Ubusin mo na yan. Yung sumunod dyan. Lala, yun na yung tipong. Ay, marami yan. Yung marami dito, banda dito. Ayan, ano na? Luka doon. Agas ng marayang. Di, gagawin natin bukayo. 8. Oreo, hawakan mo si Oreo. Baka mahulugan. Glenn, hawakan mo muna si Oreo. Baka mahulugan. Wow! Yan mga kabayan, ha. Pulutin mo lahat. Ilan yun, Mar? 7? Yan, 1 to sawa ng buko mga kabayan. Ma, gusto mong buko? Yung laman ng buko? Sabaw lang. Oreo, nangaagaw ka Oreo, ha? Pero mo gagawa ako ng malaking Matamaan mo si Oreo, ha? Biglang lumalapit yan. buko eh. Itali kaya mo natin si Oreo. Ang likot eh, baka mataga. Dito banda. Yan, pag walang kutsara mga kabayan, dito ka lang sa balat ng buko kukuha. Yan, tapos kukuhan lang, tataliman. Yan, kuha na ito. Bukong Manila na ito mga kabayan, medyo matigas-tigas na. Yan. Pero mo ko ng itak mga kabayan. Ano Gom, gusto mo nang tumira dito? Dito na daw kami titira mga kabayan. Maraming buko. Sure yung mga kabayan tinali ko. Ang likot, nangaagaw ng buko. Tingnan yung mga kabayan si Oreo, marunong na siya magsalo. Oreo, saluhin mo Oreo, ha. Salo. Saluhin mo Oreo, ha. Sorbol. Galing na si Oreo magsalo. Tingnan mo mga kabayan, ha. Kunti mga taturo makatulog man. Tignan yung gawa na. Ayaw, tulog na si Papa mga kabayan. Masarap ng tulog, oh. Sako lang, sapat na. Ito naman yung kaira namin ng nyug dito. Yan, puputo lang ng kahoy, sasalpakan lang ng talim. Yan, si Manay Bob. Tapos may kwan dito, nakabaligwat yan dito. Para kontra. Ang bait ni Loming, oh, nakahiga lang, oh. Ay, ako na. Pag gabi, gising to. Pag umaga, tulog, baliktad.
nangahabol ng daga pag umaga, ay pag gabi. Itong pangina, no? So, pangutan ta ng manok. Ikaw dakod man yan ang pambangot niya. Sa lunta yan. Iya, salon ta. Arasa. Ano mo muna na kay Panak? Tama nga ni suka. Ay, ini ko yan dyan, ba? Dahil. Lutong kuprahan. Kwento mga kabayan, sinaing. Yan. Dito ng mga kabayan si Idmar, daming daladalang buko. Kaya pala biglang nawala. Ano Mar? Wala na? Yan, kain tayo mga kabayan. Oh, nag-aasa ka yan. Pala. Yan, yung anak ko nagplato na sa baon ng nyog. Doon, chicken. Ako naman dito. Ito yung plato ko. Ikaw sila sa yung plato mo, Sil? Wala. Ito. Yan mga kabayan sa mga naibabo. Nilipat ko yung plato ko mga kabayan dito sa dahon ng anahaw. Hindi buwilo dito. Mas buwilo dito sa dahon lang ng anahaw. Yan, sarap mga kabayan ng gulay ng gabi. Kaya mo ng gulay, bebe? Mar! Chicken ito. Di Mar! Ang chicken? Sarap ng ulam mga kabayan ni Oreo. Ubusin mo yung Oreo ha. Pati gusto ko. Kuha ka ng bao doon. Lagyan mo ng inumin ni Oreo. Sige na. Sige na. Grabe na yan. Na dapat yan, ikan putos na. Sa pagpasan kayo, no? Gawin makakakasya kayo. Dalawa. Sako rin kami ng bao. Panggatong doon sa bahay. Ang sako. Sa pick up. Sa bubong ng pick up. Kaya yan. Ah, Bawasan ko to. o pap. Ayos na yan. Papasa nun. Saan? Pero sa nagad sa ato po. Ikan doon, no? Sige, bawasan mo kaunti ito na matali. Magpaana ako. Ano, may maiba ka na, di ba? Ate. Grabe yung bigat mga kabayan. Hindi na yata aabot. Grabe bigat. Yan yung isang sako mga kabayan, hinatid na ni Klein. Nauna, wala kang pahinga? Nagpahinga kaya ata eh. 1, 2, 3. Bigat mga kabayan. Grabe. Saan kaya nilagay nung anak ko yung dala-dala niya? Baka dito sa tabi ng daan. Ah, dito na linagay sa likod. Tara, may lalagay ka sa loob.
Yan, nagpapausok mga kabayan si Manoy Bob. Yan, bago kami umuwi, magpapalipad muna ako ng drone para makita nyo yung view sa taas. Handa na kami mga kabayan, paalis na kami. Ha? Full pack mga kabayan. Oh. Lang. Oh, sige, digdi na lang kumaalala sa tricycle. Ano man Bob, hindi na kayo magkahulog-hulog yan dyan? Ha? Si Sarok kayo yan. Ayun to. Buko, panggatong. Nagdaan na yan. Si Lomeng, nandiyan na ba si Lomeng? O, saan si Lomeng? Lomeng! Ito na, nandito na si Lomeng. May face mask pa si Lomeng. Oh. Yung jar, nakuha na dyan. Yan, dito na ulit kami mga kabayan sa bahay. Diskarga na.